Ang mundo ay puno ng palamuti, magagandang tanawin na bubusog sa ating mga mata, iba't ibang kulay na bumubuo ng magandang larawan. Subalit ang mananampalatayang Muslim ay hindi nakakalimutan na ang mundong ito ay maglalaho rin at darating ang araw ng paghuhukom. Tayo ay nagpupursige na gumawa ng mabubuting gawain at lumalayo sa kasamaan dahil sa kaalaman natin at kasiguraduhan ng araw ng paghuhukom ay darating. Sa sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran upang ito ay maging paalala sa inyo sa sino man na tunay na naniniwala sa Allah at sa araw ng paghukom. At isa sa mga mangyayari bago maguho ang mundo ang malakas na lindol sa huling araw. Pagkatapos na bumangon ng mga tao mula sa kanilang mga libingan at nabanggit na ito ay mangyayari sa mundo bago ang araw ng paghukom. Ang mga bundok sa laki at tibay nito ay matatanggal sa mga kinaroroonan nito. Magiging pulbos na parang mga himulmol na inipan. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, at ang mga bundok ay madudurog at magiging alikabok na kakalat sa hangin. Habang ang langit ay mabibiyak at magiging pintuan para sa pagbaba ng mga anghel, sa araw na iyon ang langit ay babagsak na parang maruming langis na nalulusaw at ito ay isasarado. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa araw na ating titiklopin ang langit na parang tiniklop na papel. Sinabi ni Ibn Abbas, katulad ng pagtupi sa isang pahina ng libro. Pagkatapos nito ang kalupaan, ay papalitan ng ibang kalupaan. Sinabi ng Propeta Muhammad SAW, ang kalupaan sa araw ng paghukom ay magiging parang tinapay ito ay pipigain, iipitin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Katulad kung papaano ninyo pinipiga, iniipit ang tinapay bilang baon sa inyong lakbay. At itong araw na ito, ay kinakalugod ng mga tao ng paraiso. Ang araw ay magiging madilim. Sa so sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, kapag ang araw ay hinayaang magdilim, ipinilawanag ito ni Ibn Abbas radiyallahu anhumah. At sinabi ng Propeta Muhammad s.a.w ang araw at buwan sa araw ng paghukom ay didilim. Sa araw na ito, ang mga tao ay huhusgahan hahatulan sa kanilang mga gawain kung saan mapapadali sa mga mananampalataya ang pagsubok sa kanilang mga libro ng gawain at ang mga gawain na malalagay sa talakayan ay kinakailangan na ito ay kanilang pagbayaran. At ating gawain ay titimbangin, tayo ay gumawa ng kabutihan at magkaroon ng mabubuting pag-uugali upang mapabigat ang ating mga timbangan sinabi ng Propeta Muhammad SAW, wala nang mas bibigat sa timbangan ng mananampalataya maliban sa kanyang mabuting pag-uugali. Pagkatapos ay mananatili ang mga tao ng paraiso sa paraiso at ang mga tao sa impyerno sa impyerno. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala at inyong makikita ang mga anghel na pinapaligiran ang trono ni Allah. Kanilang dinadakila ang Panginoon at mga alipin ni Allah ay hahatulan sila sa katotohanan at sasabihin ng mga tao sa paraiso, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, lahat ng papuri at pasasalamat ay para sa Allah ang Panginoon ng lahat ng nilikha.